Magandang araw po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Narito po tayo sa ating pong segment, Tanong at Sagot sa Biblia. At ang ating pong bibigyang linaw ngayon na katanungan, dapat bang ipangilin ang tradisyon na undas o todos los santos? Let me repeat, brethren in Christ, dapat bang ipangilin ang tradisyon na undas o todos los santos? Mga kapatid, Tandaan po natin ito ay napapanahon na katanungan dahil marami po ang nangingilin ng tinatawag po nating undas or todos los santos, ibig sabihin, Day, uh, uh, day of the Dead, brethren in Christ. At uh, tandaan po natin ang ating mga inaral, mga kapatid, na itong tradisyon na ito ay hinalaw mula po sa Samhain na pagan religious festival at inadapt po ito ni Pope Gregory the Third mga kapatid at inestablish niya po ito bilang holiday November 1 at nagsimula po ito nung 8th century brethren in Christ at pag sinasabing Halloween celebrated every 31st of October ibig sabihin night before ng November 1 and All since Day ito po ay celebrated every first day of the no uh, November And All Souls Day, ito po ay celebrated every second day of November, brethren in Christ. And again, uh, dahil ang tanong ay kung pwede pe po bang ipangilin at nararapat po ba o dapat ipangilin ang tradisyon na Undas or Todos los Santos or the Day of the Dead, brethren in Christ, let us define the word Undas. The word Undas comes from the Spanish word, Honras which means honor and respect for the dead. So, mga kapatid, hindi naman po pala masama ang definition ng undas. Ang undas meaning, brethren in Christ ay honor and respect for the dead at ito ay nagaling sa Spanish word na honras, uh, brethren in Christ. Bakit po nasabi kong hindi masama? Dahil we are commanded, brethren in Christ, to respect all men. Basahin po natin sa 1 Peter 2.17, Tagalog ang Biblia. Igalang ninyo ang lahat ng mga tao. Ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mga takot kayo sa Diyos. Igalang ninyo ang hari. So mga kapatid, pag sinabing igalang ninyo ang lahat ng tao, ito po ay general. Brethren in Christ, regardless kung ang tao ay buhay, regardless kung ang tao ay patay. Mga kapatid, as long as na tao siya, we have to respect them brethren in Christ. At ating pong isa pang sinabi ni Apostle Paul, mga kapatid, sa kanyang advice sa Romans 13.7, Tagalog ang Biblia, ibigay ninyo sa lahat ang sa kanilay nararapat. Buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagat, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Mas maganda po kung ating basahin po sa uh, wikang English, sa amplified version Romans 13:7 render to all men their dues pay taxes to whom taxes are due revenue to whom revenue is due respect to whom respect is due and honor to whom honor is due so let me repeat respect to whom respect is due and honor to whom honor is due so ibigay ang respeto sa dapat ah uh, mga kapatid. Parangalan ang dapat parangalan. Kaya yun po ang sinasabi niya po na uh, ibigay ninyo sa lahat ang sa kanilay nararapat. Eh ang tanong, yung ating bang yumaong mga mahal sa buhay ay eh, nararapat ba sila na respetuhin natin? Of course, brethren in Christ. Nararapat po natin silang igalang, nararapat po natin silang irespeto regardless kung sila po ay hindi na po buhay, sila po ay patay na mga kapatid dahil maging po ang bangkay ni Joseph. Uh, mga kapatid ay talagang pinagsikapan, mailabas po ito kasama po ng mga Israelita sa I -I -I Egypto mga kapatid at mababasa po natin ito sa Exodus 13.19 Tagalog ang Biblia. At dinala ni Moises ang mga buto ni Jose sapagkat kanyang ipinanumpang mahigpit sa mga anak ni Israel na sinasabi, Tunay, nadadalawin kayo ng Diyos at inyong isasampa ang aking mga buto mula rito na kasama ninyo. So, brethren in Christ, makikita po natin, um, uh, bagamat sabihin natin na para bang non-essential na po itong practice na ito, pero mga kapatid, makikita po natin na ito po ay paggalang sa buto po ni Jose na namatay po kasi ito sa Ehipto Kaya after brethren in Christ ng mahabang panahon ng pagkailipin sa Ehipto ay, uh, sila po ay pinalaya ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng pangunguna ni Moses at hindi po nila kinalimutan ang maging po ang buto na lamang ni Jose, brethren in Christ at ito po ay kasama nilang inilabas sa Egypto at daladala po nila ito mga kapatid. So again, uh, we can uh, uh, see here brethren in Christ na ito po ay pagrespeto lamang sa kanilang sabi natin fathers or uh, kasi si Jose kinikilala po nilang fraternity brethren in Christ kaya ito po ay pagrespeto at pagkilala sa kanilang yumaong uh, forefather brethren in Christ walang iba kundi si Joseph kaya ang atin pong sagot no problem if we adopt some of Filipino tradition as long as it does not violate the word of God let me repeat brethren in Christ no problem If we adopt some of Philippi, Filipino tradition, as long as it does not violate the word of God. Yun po ang dapat po natin i-consider. Kasi there are Filipino traditions, brethren in Christ, na maganda naman. Na hindi po natin dapat i-reject kasi tayo ay born again, krisyano, mananampalataya, at anak ng Diyos. Eh hindi na po natin i -adapt ang any tradition. Brethren in Christ may mga uh, tradition ang Pilipino na maganda. Tulad na lamang po nito mga kapatid yung tinatawag po natin pag mamano sa matanda. Uh, mga kapatid, iwala naman sa Biblia yung pagmamano at ito po ay tradition ng mga Pilipino. Maganda po ba ito? Of course, yes. Pagka maganda, pwede naman po natin ma adapt as long as mga kapatid it does not violate late the Word of God. And also, brethren in Christ, na magandang tradisyon ng mga Pilipino ay yung pagbabayanihan. Iyan rin po ay magandang tradisyon ng Pilipino. Maganda rin ba i-adapt? Of course, brethren in Christ. Kaya, ang tradisyon naman ay hindi lahat po masama. May mga tradisyon na mga maganda, mainam, mabuti na po, pwede po natin i-adapt bilang mga Kristiano brethren in Christ as tula, tulad ng uh, binanggit ko earlier na uh, yung uh, pagmano pagmamano sa matanda at uh, mga kapatid at saka yung pagbabayanihan. Ngayon, balik po tayo dahil ang Undas ito po ay tradisyon din na po ng mga Pilipino. Ay uh, maganda rin po ba ito i-adapt? Yes because we have defined brethren in Christ ng salitang Undas. Kasi ang ibig sabihin ng undas, undas comes from the Spanish word honras, which means honor and respect for the dead. Eh, tayo ay uh, inutusan naman na irespeto ang lahat ng tao. Pag sinabing tao, regardless kung patay o buhay, eh, pag tao yan, irespeto po natin mga kapatid. Kaya, uh, no problem if we observe undas as respect to our loved ones. That were dead. Let me repeat, no problem if we observe undas as respect to our loved ones that were dead, brethren in Christ. And I hope that I answered the question: uh, dapat bang ipangilin ang tradition na undas or todos los santos. Our answer, brethren in Christ, as long as it does not uh, viol violate the word of God, let me repeat. No problem if we adapt some of Filipino traditions as long as at uh, as let me repeat no problem if we adapt some of Filipino tradition as long as it does not violate the word of God. Kaya one of the tradition brethren in Christ ay yung Undas, kaya no problem if we observe Undas as respect to our loved ones that were dead. Kasi pag sinasabi lang naman pong undas, brethren in Christ, as we defined earlier, undas comes from the Spanish word, uh, hundras, uh, which means honor and respect for the dead. Because we have commanded brethren in Christ na uh, igalang ang lahat ng mga tao. At ito po ay generally speaking, regardless kung buhay o patay, ito mga kapatid. Kaya, I hope na minsan pa tayo na pagpala sa ating pong segment, tanong at sagot sa Biblia. If ever na kayo po ay may katanungan or follow-up question or clarification regarding this topic, don't hesitate to comment your question, clarification, or follow-up question para sa mga susunod po natin pagtatala kaya ibibigyan po natin ng katugunan at kasagutan ano inyong katanungan, clarification, or follow-up question, brethren in Christ. And by the way, kung hindi pa ho kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, it's about time to subscribe, brethren in Christ. At marami pa ho tayong matutunan tulad ng ganitong pag-aaral ng salita ng Diyos. Brethren in Christ, paki, uh, push na rin po ng bell button para every time na mag-upload po tayo ng video, ay mano notify po kayo, mga kapatid. And salamat po sa inyong oras, mga kapatid. Uh, may God bless us all and thank you for watching.